88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Aaron Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringlan jalabat at DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Makaulapyo adasayan kabwasan. Makteron lingkor at magti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Kanya technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Miyerkules, Pizza 15 at bulan na Abril 2026. Gadasaray ulo na balita dan lokal. Radyo Pangasinan Balita. Agakabat niya at alapos ang urat. Radyo Pangasinan Balita. Bangkay na laki, arumog at loob na luluganan. Radyo Pangasinan Balita. Dating empleyado na gobyerno siningkat at kason falsification of public documents. Radyo Pangasinan Balita. Scammer yabe siningkat
Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo ada saray ulo na balita da nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. 17,000 ya tropa na Pilipinas tan US sa Mibiyang at Balikatan War Games sa 2026. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Asawa na BP Sara Kimaro na TRO laban ada pansukisok na House ada Tax Records. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Baste Plan B ada 2028 eleksyon na pamilya Duterte palapag ng Tinyo. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Tigil pasada na Manibila aga makatulong at bansa palapag ng Castro. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Ang gapula sa Arigluan at Kadit Hising palapag na DILG. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras nila alas 6 sa 8 nakabusan tanatan wadyare detalye at saray balita da lokal. CBO binuntalan ligan niya akayrong at oras na alas 10:40 na labi. Agawa so insidente sa barangay Fatima, bali na Infanta, Pangasinan. Sa may biktima so mantaon na sa 61, balolaki residente na barangay Nayum, Davidlan Baloy. Ligan niya sa may suspect, so mantaon na 19, balolaki ang gapi trabaho residente na barangay Batang, Davidlan Baloy. Unang inisyal investigasyon na pulis sa may biktima so akayrong at motorsiklo to niya yaka parada at aglig na karsada yadaga ang tanang rason na biglang na masinggar so suspect tan binantalan to niya so biktima yada parte na ulo to niya akagamor na sugat sa biktima tan tampol yung batika yada Dasol Community Hospital at bali na Dasol Pangasinan. Lega niya sa may suspect sa naresto na sari taklay na uloy tanong papuay positibo yung wala din siya na alak. Radyo Pangasinan Balita. Online seller inaresto na otoridad at oras na alas 11:50 na kabusan sa barangay Lucap, syudad na Alaminos. Sa Ray Operating Unit na PNP Provincial Cyber Response Team, LEDA Unit ng Alaminos City PNP. So ang aresto ada 19 anyo siya residente na barangay Bodo, Davidlan na syudad. Inaresto sa bitlan suspect base biskrib na warrant of arrest yung paaksab na korte Makalanor adin sunggay na section 4A na Republic Act 12010 o anti-financial scamming tan section 6 na Republic Act 10175 o cyber walay pizza to na Marso 11, 2026 sa may suspect sa walad kustodiya na Alaminos City Police Station. Radyo Pangasinan Balita. Dati ng empleyado na gobyerno siningkat na taklay na ulo yad oras na alas 11:14 na kabusan yada sitio Madangla, Barangay Kawayan, Bali na Sual, Pangasinan. Sa may suspect sumantao na 58 wala sa residente na bitdan na lugar. Inaresto sa bitdan suspect Makalanor at biskrib na warrant of arrest wala da silong na criminal case number 58326 impaaksab na korte din sunggay na paragraph 1 article 172 na in relation na da sa paragraph 2 article 171 na revised penal code wala da pizza na Marso 23, 2026 o kasong falsification of public documents inganggan na korte. So abit lang suspect yung ang piyasang kantidad
na 36,000 piso. Wala daw kulungan so abitlan na suspect. Radyo Pangasinan Balita. Kaplasan ya kakabaton sa bangkay o identification na ba arumugi bangkay at oras na alas 11:10 na labi ya anong nang Jad Barangay Katablan Syudad na Ordanita o nga dinisyal investigasyon na taklay na uloy sa may biktima so anong nang Jad Zona 2 Barangay Katablan na dabitlan na lugar na saray kakaiba na CBO residente da bilang lugar masa da palapag na saray akanong nang walay Mitsubishi L300 van walay plaka to na MG307 kaparada gilig na karsada at oras na alas 7 na labi nan si karay dimmalan bangbalat nan dimmalan na matira da banda dalas 9 na labi lapod si karaso unla da duty daranya may mano daya wag man sa bitlan na luganan kanya ning tawag yatampol da saray kabiyangan otoridad kaninang ngay sulod na luluganan bangbalat at anong ngay so bangkay na bitlan biktima ang bilagbilay da doob na luluganan to niya kung tawag da saray kabiyangan na scene of crime operative Suko yan gawan sa malaknaban investigasyon at impatoy na biktima. Radyo Pangasinan Balita. Pinatay sa kabat yabihin atalapos at oras na alas 5:30 ng arom Jad Barangay Ambunao Balay na Kalasyaw Pangasinan sa may luluganan katalapos at biktima so amputin na Isuzu aluminum van mamanihuan na bihin man tao na 56 walay asawa truck driver walaan na lisensya residente na barangay Luciada Bustos Bulacan dinisyal investigasyon akabatan at oras na alas 4:30 na palbangon lega niya man mamaniho na abitlan luluganan so abitlan na driver bigla to na atalapos so biktima umbuboltang da karsada mamarap da south direction akagamor na sugata Jad nanduman parte na laman sa biktima kan sikato si Umbatek nasaray ng responde na Municipal Disaster Risk Reduction Management Office yung Umbatek sa biktima Jad Pangasinan Provincial Hospital bangbalat sikato sindeklaran dead on arrival. Radyo Pangasinan Balita. Naringalaan na katibukulan yung balita da lokal ang pista ng dapag da saray balita nasyonal wajan nire pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in the Twin City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cruises keep just off the town's heart. Start your day with rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, bowl and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Midalo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Midalo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Midalo, where
Every sip feels special. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:18 na po ng umaga. 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Maabot sa 17,000 na tropa mula sa Armed Forces of the Philippines, Estados Unidos, Australia, Canada, France, Japan at New Zealand ang lalahok sa gaganaping Balikatan Joint Military Exercises sa taong ito. Inihayag ni Major Al Anthony Pueblas ng Philippine Combined Joint Information Bureau. Ang live fire exercises ay sasagawa sa Palawan at Ilocos Norte sa ika-41st iteration ng taunang Philippine-US Balikatan Exercises. Ayon kay Pueblas, ang Balikatan War Games ay sasagawa mula April 20 hanggang May 8 sa iba't ibang piling lokasyon sa bansa, kabilang sa Northern Luzon, Western Command, Southern Luzon, Visayas at Eastern Mindanao. Samantalang kabilang pa sa war drills ay ang multinational maritime exercises sa Northern Luzon mula April 13 hanggang May 1. Integrated Air and Missile Defense Drill sa Subic, Zambales mula April 26 hanggang 29 at Joint Maritime Strike Event sa Paway, Ilocos Norte sa May 6. Sa panig naman ni US 2026 Balikatan spokesperson Colonel Robert Boone, na i-introduce nila ang mga bagong kapabilidad para sa nasabing war drills depende sa operational na requisitos at availability ng mga makabagong kagamitan. Samantalang sinabi naman ni 2026 spokesperson Colonel Dennis Hernandez na ang Japan ay aktibong magpapartisipa sa taong ito sa planong paggamit ng Type 88 surface-to-ship missile sa live fire event. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. tiniyak ni Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla na walang aregluhang mangyayari sa kaso ng hazing sa 22 underclassmen ng 3 kadets sa Philippine National Police Academy o PNPA. Sinabi ni Remulla na walang puwang sa ahensya ang karahasan, pang-aabuso at impunity sa loob ng Police Training Institution. Ang 3 na nasa kustodiya ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ay nakilalang sina 3rd class cadets Miko Legarda Escalante, Harold Locop Hehe at Lance Elroy Ginitaran Gay Ramon ang itinuturong nagsaboy ng asido at muriatic acid sa mga ito. Aniya, lumilitaw na 7 kadete ang may direktang partisipasyon sa naganap na hazing noong April 7, alas 10 ng gabi sa 22 biktima.
Ang mga sospek ay naharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 11053 at ang mga ito ngayon ay nasa custody ng CIDG. Sinasailalim na rin sa forensic examination ang mga nakuhang ebidensya at gamit sa lugar. Samantala, inatasan naman ni Napolcom Chairman Attorney Rafael Calinisan, sina Napolcom Commissioner Josephus Angan at Beatriz Aurora Vega Cancio na pag-aralan ng mga posibleng paraan upang matapos ang hazing sa PNPA. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. hindi napapanahon at hindi makakatulong ang kinasang tigil pasada ng transport group ng Manubela. April 15 to 17 sa pinapasan ng buong mundo tulad ng mataas na presyo ng krudo bunsod ng sigalot sa gitnang silangan. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na ang kailangan sa ngayon ay negosasyon, pag-uusap at pagtutulungan ng lahat. At sinasabi naman anya ng Manibela na mabagal ang aksyon ng administrasyon sa oil price hike. Ayon kay Castro, nakikita naman ng lahat na ginagawa ng pamahalaan. Katunayan anya, ang transport sector ang unang pinaabutan ng ayuda ng pamahalaan kahit walang isinagawang tigil pasada noon. Si Pangulong Marcos anya ay dinidinig ang hinaing ng lahat, lalo na ang sektor ng transportasyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ikinakasa na umano ng pamilya Duterte si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte para isabak bilang pambato sa 2028 presidential elections. Sinabi ni Deputy Minority Leader Antonio Tino, pinatawan ng ACT Teachers Party List ng pagluluklok kay Baste bilang Pangulo ng Partido Demokratiko Pilipino o PDP laban ay bahagi ng backup plan sa 2028 national elections sakaling maisulong ang impeachment laban kay VP Duterte, lalo na kung ma-convict ito. Ngayon man, ayon sa Solon, kapag na-impeach si VP Sara at ma-convict ito sa Senado, ay dito na magwawakas ang ambisyon nito sa presidential polls, kaya inihahanda na ang backup plan na si Baste ang kakandidato sa naturang posisyon. Sa ilalim ng 1987 Constitution, ang sinumang opisyal na makakonvict sa impeachment trial ng Senado ay matatanggal sa pwesto at permanente nang madidiskwalipika sa anumang posisyon sa gobyerno. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. hiniling sa Quezon City Regional Trial Court ni Attorney Manases Carpio, asawa ni Vice President Sara Duterte, na magpalabas ng temporary restraining order para mapigilan ang House Committee on Justice na makakuha ng kopya ng kanilang income tax returns sa Bureau of Internal Revenue. Sa 26 na pahinang petition for injunction with application for TRO o writ of preliminary injunction, sinabi ni Carpio na ang hakbang ay isang paglabag sa privacy law at kanilang karapatan. Binigyan din ni Carpio kasama ang kanyang mga abogado na ang subpina na naipalabas ng House panel na naguutos kay BIR Commissioner Charlie Mendoza na mag-testify at isumite ang kopya ng tax returns nito at kay BP Sara gayon din sa iba pang negosyo na nag-uugnay sa kanila ay hindi umano makatwiran, lalo't noong June 30, 2022 lamang nagsimula sa pwesto ang pangalawang Pangulo. Hiniling ni Carpio sa korte na magpalabas ito ng executive 72-hour TRO
20-day TRO na nagbabawal sa House na maipatupad ang sabpina na naipalabas noong March 31, 2026. Una nang hiniling sa BIR ng naturang komite ang ITR o Income Tax Return ni BP Sara para gamitin sa dalawang impeachment complaints na nakasampa laban dito. Martes o April 14 kahapon, itakda ang impeachment laban kay BP Sara. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungan Almusal Balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin alas 6:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for delicious food you can trust for any occasions? Discover the taste of Genlicious Food Service. From everyday meals to grand celebrations, we serve home-cooked goodness with restaurant-quality flavor. Indulge in their best sellers. Perfect for birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let Genlicious Food Service take care of your food so you can enjoy every moment. Prepared with care, made with quality ingredients, and served with love. Every bite is worth it. Order now. Message Delicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Delicious, great taste meets their value. Delicious Food Service. We cook, you celebrate. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Malyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Jad Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maapit yung kaposan Pangasinan. Dennis Muarez,
Errol Jurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabusan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:32 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabwasan Pangasinan. Siyempre, hanya pong makakasama sa umagang ito, Mactor Lingkor, Timog T. Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din si kapaborito Errol Jurado. At dyan sa may technical control, ang aming co-pilot, ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakhal. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-15 ng buwan ng Abril 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga issue sa umagang ito. Magandang umaga, kapaborito Errol. Uy, quincenas. Oo nga eh. Ba? Automatic to Mrs. ATM. Oo. ATM. Huwag kakaliwa. Engineer Nixon. Diretso ang lakad. Dahil ATM. Automatic to Mrs. Ayan. Ang problema kung walang bit-bit. Yan ang problema. Walang bit-bit. Ayan. Basta buwi. Basta na maaga. Kaya basta nakauwing ligtas. Ayan. Importante. Siyempre, si Commander manim-imis mo lang. Ayan. Siyempre. Oy, anong tawag mo doon sa mga nakakatanggap ng mga award na mga artista kapaborito Errol? Di ba mayroon yung tawag diyan yung famous award? Iba yan, no? Iba-ibang tawag dyan. Pero may famous award. Famous award. Golden So magkakaiba, yun yung mga ginagawad sa mga actor, actress. Ang sabi nila, the best actor today, Ramil Madriaga. Ganun? Yung kahapon. Kahapon kasi kakaibang eksena sa pagdinig sa mababang kapulungan ng Kongreso dahil umiyak itong si Ramil Madriaga Siguro na pangunahing testigo sa inihain ng impeachment complaint labang kay Vice President Sara Duterte. Diba? Parang daw artista na umiyak umiyak. Tingnan mo nga naman yung itong impeachment na ito dahil sa yung confidential fund. Kaya nga sabi may flood control Nasaan? Hindi na. Wala pa kasi yung tagulan Yung mga magnanakaw na itinuturo yung mga Marines. Di ba? Kaya baka tulog pa yung tulog pa yung mga buhaya. Kaya hindi pa lumulutang yung kanilang pangalan. Bakit ayaw pagsalitain yung mga yon? Yung mga buhaya. Yung mga mga testigo. Malita. Issue. Kaya ang sinumpahan na salaysay ni Madriaga na dating bagman daw. Ni BP Sara ay ang paggamit ng magkano? Yung milyong confidential funds. Na ang sinabi ni Madriaga na ang naturang pondo ng Office of the President noong 2022 ay hindi ginamit sa loob ng 11 araw kundi na-dispose, naubos lamang sa 24 oras. So, Office of the Vice President. Yun ang sabi ni Madriaga. Parang pelikula ni Nicolas Cage, yung Gone in 60 Seconds. Yun naman yung mga
paper naman yun eh. Yung ganun. Di ba? Oo. Naubos sa loob ng 24 oras. 24 hours. Oo. Sa gitna ng pagdinig ng House Committee on Justice, tahasang pinahayag ni Chairperson Jervil Luistro na dapat maisama sa record ang kalagayan ng testigo Oo. habang nagbibigay ng kanyang affidavit. Oo. Ang sinabi ni Madriaga, drop and go. Parang parang lilipad ka sa ibang Drop bansa. and go. Drop and go. Ang paghahatid ng pera at sinabi ni Madriaga na naghatid siya ng malaking pera. Kabilang dito ang pag-iwan ng pera sa isang comedy bar sa Timog Quezon City na nakita umano. Nakita umano niya si OBP spokesperson Reynold Monsayak sa parking area. Ganun ba? Sinabi ni Madriaga na inutusan siyang mag-transport ng 1 bilyon na cash. Gamit ang isang super binanggit yung sasakyan. Patungo sa Muntinlupa noong 2020. Ang testimonya kaya ni Madriaga ay may katotohanan o pawang kasinungalingan lamang. Hindi naman lalantad at magbigay ng salaysay na under oath kung sa tingin niya ay walang katotohanan. At mga ebidensya, lalo na ang kanyang inakusahan ay pangalawang pangulo ng bansa. Ang testimonya ni Madriaga ay gagamitin sa impeachment proceeding laban kay BP Sara, di ba? May dalawang reklamo ng impeachment. Ano yan? Ang Vice President. Una, yung maling paggamit di umano ng confidential funds. At yung pangalawa, yung pagbabanta di umano, napatayon na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ang kanyang pamilya at pag-iipon ng yung may paliwanag na kayamanan. Hindi dumating si Vice President sa pagdinig. Ngunit dumalo ang kanyang abogado, si Attorney Michael Powa, bilang pagsunod sa subpoena na inisyo sa kanya ng House Justice Panel dahil siya ay dating tagapagsalita ng pangalawang Pangulo. Ano nga ba ang ibig sabihin ng confidential funds sa kapaborito? Ito ba ay matawag na lansam sa halaga sa budget ng gobyerno? Ano bang kwan dyan sa confidential fund na yan? Saan gagamitin kaya yan? Pag sinabing confidential funds, lalo na sa mga operasyon ng surveillance, pagkuha ng mga information. Diba? Yung, siyempre, ano nga yun yung nawalay trabaho ang tigastos ang darara may... so, doon kukunin yung confidential funds. Gamit ang darara may ang ganda So, ibig sabihin, yung confidential funds, talagang walang nakakaalam kung saan ginagastos, saan inihalaan, at siyempre, yun nga, yung tinatawag na confidential funds, ito ay pag no sinukisok day mansukisok iray confidential funds singaya ay dapat amin ya kinmet. Amin ya lugar mat. So yung ibang LGU meron. Diba? Yung ibang probinsya may confidential funds. Correct. Ay alangan na ibawag damat iraratan. Correct. At ito ay walang proper audit ito. Hindi tulad ng yung regular na pundo, yung mga ginagamit sa mga infrastructure programa, may mga audit yan. Pero itong confidential fund, hindi basta-basta hindi ito tulad ng mga regular na ino-audit, di ba? Confidential nga kung saan na nilalaan di ba? Yung pagdating sa audit,
hindi naman yan inilaan sa mga sweldo o diba? O, tama. sa mga proyekto. Kaya hindi ko alam kung paanong ano nila Yung dyan. justification. Oo. So, hindi tulad ng mga regular na bayad nga na may proper audit ang Commission on Audit, di ba? Siyempre, hindi mo ma-audit yan. Confidential. Ano mga paper trail? Ano yung mga pwedeng mga ebidensya na ipresenta para ma-justify yung pinaglaanan ng pondo para dyan sa confidential fund. Wala diba? Pero doon sa testimonya nitong si Madriaga, doon sa kanyang paghahatid ng pera, sabi niya, diba, naghatid ng pera, magkano yun? 1 billion. Isinakay sa isang sasakyan, sinabi yung sasakyan so sa laki ng pera na yan. Sa laki ng pera na yan. 1 billion, cash. Cash, pinagkatiwala sa kanya. Pinagkatiwala sa kanya. So, ibig sabihin, may tiwala ang Vice President kung sakali man na totoo yan. Yung confidential funds ay ano yan, hindi kailangang idetalye sa publiko ang eksaktong pagkastusan. Correct. Nagamit sa mga operasyon na kailangang manatiling lihim. Mas flexible na rules kumpara sa regular government funds. Nagiging mainit na issue ang confidential fund dahil sa kakulangan ng transparency na nagbubukas ng pintuan sa aligasyon ng maling paggamit ng pera ng bayan. Yung dyan so paano mo ma-justify yan, yung confidential? Alam mo kaya nagiging controversial daw yan? Dahil nga madalas na pag-uusapan dahil limitado ang transparency. Kaya nga, hindi detalyado ang resibo. Tama. Yan. Posibleng maabuso daw kung walang sapat na oversight. May mga pagkakataon daw na binibigyan ng ganitong pondo ang ahensyang hindi naman pang seguridad. Kasi ang dyan kasi dapat yung bibigyan yung mga local, yung mga chief executive, tulad ng presidente, meron yan sa mga yung karaniwan, merong confidential funds. Office of the President. Tama. Department of National Defense. Armed Forces of the Philippines. Philippine National Police. Correct. At ilang civilian agencies. Minsan controversial kapag hindi security-related ang ahensya. Ayun. So, paano ito ino-audit? Walang paper trail. Ino-audit pa rin siya. Hindi kailangang i-disclose ang detalye ng operasyon. Kaya't kailangan daw ng certification or summary sa kadalasang isinusumite. So, isulat mo na ito yung kagastusan mo ang sabat. Lalo na sa hanay ng mga law enforcers natin, tulad ng sa yung National Defense. Binanggit ko, AFP, PNP. Siyempre, may mga special operation mga yan gumagana yan sa mga surveillance, monitoring, pagkuha ng mga impormasyon. Correct. Diba? So, huwag mo-monitor sila sa isang lugar. Kunyari, titira sila sa bahay, alangan na dararamay law enforcer. So, mag-rent sila. O tulad nung nangyaring raid sa mga bukis dito sa Pangasinan. Ayon sa report, ay 2 linggo pa lang may mga surveillance yung mga yan. So, nagsasurvey sila. Nagsasurvey sila at nadakip nga ang isang dating konsehal at isang dating kapitan. Hindi, active kapitan. Active kapitan. Active kapitan. Kayo ro. Yung manawag? Manawag. So yun, siyempre yung mga law enforcers na yan, siyempre iso-surveillance nila kung saan yung lugar na kailang punteriya. So paano na gagawin nila? Mag-i-stay sila sa isang lugar,
Ano kakainin nila? nag-i-rent sila ng bahay. Mobilization nila. Correct. So, doon papasok ngayon yung confidential na budget. Confidential na budget. Sino magbibigay? Siyempre yung ahensya. Mm. Yung ahensya na humahawak sa kanila tulad ng National Bureau of Investigation. Meron silang may binibigay yung ahensya na budget nila para sa ganon, may sagawa nila yung operasyon. Ngayon, yung justification ngayon, kung anong pinagkakastusan, itemize yan, may susulat yan. Nagrenta kami ng bahay, sa loob ng isang buwan, ito yung bayad, ito yung pagkain namin, etc. So doon, wala pong wala pong mga resibo na dapat na hilingin ng ng Commission on Audit, for example, kundi justification lang ang hinihiling para ma-justify kung saan mo ginamit yung pundo na binigay para sa operasyon o surveillance. Well, tingnan natin kung ano po ang magiging kahinatnan itong patuloy na isinasagawa na investigasyon, itong impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. At yun nga, may nabalita ka kanina Kapabordo na yung asawa ni Vice President Sara humihingi ng TRO. TRO, tama. Para doon sa Para hindi kalkalin yung kanilang kayamanan. hindi, yung ginangganom lang wala. Yung ITR. ITR. Income tax return. Oo. Yun din ang punto yun. Yung sisilipin ng house yung kanilang tax records. Hiniling nga nitong si Attorney Manases Carpio. Yun yung na magpalabas ng TRO para mapigilan. Para mapigilan ang House Committee on Justice na makakuha ng kopya ng kanilang income tax. Bakit ayaw nilang pakalkal? Kung walang hindi, tinatago. siyempre, samot-saring komento na naman yan. Kung Oo. wala kayong tinatago, Ilabas nyo. yun na. Kung wala kayong tinatago, pakalkal nyo. Yun na. Yun lang nga kung dyan Pero karapatan din naman nila na hindi ilabas. Ngayon, Second lang tiyat kini. May ipawayula, penasumpala. correct. Kung wala kayong tinatago, ilabas nyo. Kaya dyan pa lang, yung summit kurang kung dyan na naririnig. Sabi na, may tinatago yata, kaya ayaw pakalkal. Kaya yun ang kung dyan, para mawala yung pagdududa ng publiko, ang taong bayan, ilantad nyo na. Good morning nga pala sa mga viewers natin. Si Michael Mariado Suganov. Good morning. Yung pinsan mo, okay na rin dyan sa Region 1. Pinsan ni Michael Mariado Suganov dito. Hindi, pinsan mo rin, di magpipipinsan kayo. Oo. Magkakamag-anak. Magkakamag-anak. At si nga pala, si Don Ramon Bautista, isa sa mga naging susi. Para mabigyang atensyon, tama ba? Tama. Inyong kamag-anak. Diyan sa Regional Medical Center. Siyempre, diyan sa Regional Medical. Tama, si Director. Si Director. Director Roland Mejia, si Dr. Mejia. Yung ibang lumalapit nga sa'yo, nailalapit mo dyan Kaya nga. Yung mismong katubo mo pa kaya, kaanak, di ba? Siyempre, agad yan na tumutulong ang Region 1 Medical Center. Conscious na ba? Okay na rin. Nagre-response na siya. Nagre-response na. Diba nung mga nakarang araw? Ay, wala talaga. Pero, okay na. Okay Nakakapagsalita na? Kaunti. Kaya, sa awa ng Diyos, nag-survive din. Kaya, dapat na mag-ingat tayo sa pagmamaneho ng motorsiklo. Yung mga 2 wheels lang.
Kasi hindi natin alam ang disgrasya. Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, magandang umaga. Kay Merlita Abilia ng Dasol, magandang umaga. Gawin din kay Maki Mapalakapak Soriano. Ayan, magandang umaga sa iyo. Si Jeffrey Castillo, ayan, magandang umaga. Susana Bungar Bustamante, magandang umaga sa iyo. At ganoon din si sino yung mga kon dito? Diyan sa may Kusinok, Diners. Maraming ano dyan, maraming Kumakain dyan. dyan. Masarap kasi yung luto nila dyan sa Kusinok, Diners. At ganoon din dyan sa may 888 Infinity Construction, dyan sa Barangay Malane, Santa Barbara. Magandang umaga. At dyan din sa may Cafe Midarlo, dyan sa may Kuras sa Manur, sa bayan ng Mapandang, Pangasinan. Magandang umaga. Kay Mayor Carl Christian Biga, magandang umaga po sa inyo. Hard working, Mayor. Congratulations nga pala sa mga nakilahok sa R1AA. Uy, marami silang sa nahakot, Mapandan, Hakot Award. Hakot award, Ilan yun? Ilang yun, award? Yung naiuwi ng mga atleta. Saan hanapin ko dito. Talagang Dahil, lalo na sa may sa dance sport. oo. Grabe, namayag Namayagpag. sila. Talagang iba talaga mag-alaga si Mayor Carl Christian Biga sa kanyang mga kabayan, especially yung mga atleta. Talagang todo support ang LGU pagdating ng sports. 18 Uy, ito. gold. 6 na silver. Tingnan nyo nga. Talagang talagang pinakita rin ng mga atleta yung kailang talino, lakas. Sa Kandon pala ginanap. Kandun, Ilocos Sur. Ilocos Sur. Oo. So, talagang pinakita ng mga atleta yung kailang yung kailang talino at lakas. Siyempre, wala lakas. Ang Mapandan. Kaya mga atleta malakas. Good morning sa iyo dyan. At ganoon din si Sir Jeffrey, magandang umaga. At si Dr. Felix Domicilio. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Magpakonsulta tayo kay Dr. Felix. Oo nga siya talaga yung immediate responder dyan sa Office of the Mayor. Sila ni Sir Jeffrey. Pag may mga lumalapit, agad yan na nare-resolve tingnan nyo si Sir Felix at saka si Sir Jeffrey. Talagang bilib ang mga tao sa kanila. Bago pa man pumasok doon sa office ni Mayor, sa mismong lamisa ni Mayor, na-resolve na dyan sa mismong lamisa ni Sir Jeffrey at saka si Sir Isingit ko lang yung issue dyan sa Mapandan, yung involvement nitong si Kapitan. si Kapitana. Kapitan Doon sa barangay Santa Maria. Oo, ay ang pagsususpindi pala ay dumadaan pa sa tamang proseso. Dumadaan sa tamang proseso. Hindi yung agad-agad. Dadaan pa yan sa Sangguniang Bayan. Doon sa Blue Ribbon Committee. Pagkatapos ng Blue Ribbon, ay tsaka na pipirmahan, i-rekomenda sa mayor para implementasyon. Implement ng DILG. Kasi tinatalakay pa sa Sangguniang Bayan. Siyempre, yung kaso niya kasi nababaw lang yan Yung video na putol na nag-viral na nandoon si former Councilor Melvin Ranas. Pagpapakinggan nyo yung video ng babae, talagang mamabang tanay malalastog ko kantora dyan kay Nan Melvin. Siyempre, man-session sa barangay Correct. May session sila dahil hindi pa nga nai-implement yung suspension. Ano ba ang sanhi ng suspension? Maliit na bagay. May nagreklamo na
na hindi binigyan ng certificate to file action. Yun Oo. lang. Alam mo kasi yung... May mga parties na nag-aaway. Mm. Ngayon, hindi pa nga dumadaan daw sa Tamang- lupon. Oo. Hindi pa napag-uusapan. Humihingi na ng certificate to file action. Hindi, dapat dadaan muna sa tamang proseso yan. 3 beses, kung dumaan sa lupon, 3 beses na ipatawag ang both side. Oo. May mediation muna. May mediation yan. Tapos pag... Wala namang barangay kapitan na Oo. na magkagustong magdemandahan yung kanyang mga kabarangay. Oo, yun naayos muna. Ayusin muna. Pag hindi nagkaayos, it's time. I-refer doon sa lupon. Ang lupon ngayon, sila yung mag-mediate. Tapos kung ayaw talaga, saka ibalik doon kay kapitana na kung anong gusto ng complainant, kung magpalang yung kaso, doon hihingi ng certificate to file action. Pag natapos na yung proseso Oo. at hindi pa siniserve, doon kayong magngaw-ngaw. Kaya nga eh. Pero pag hindi pa tapos ang proseso at hindi pa nga kasi nandiyan naman ang DILG. Oo. 'Di ba? Sila ang ano diyan, mangunguna diyan. Ang kesyo hindi pa nga tapos sa Sangguniang Bayan at hindi pa nirerekomenda sa Office of the Mayor para pirmahan. Kaya nga. Kaya nakakapag-perform pa yung kapitan. Oo, hanggat wala pa yung implementasyon ng suspension, aakto pa bilang barangay kapitan, gagampanan pa rin niya yung kanyang tungkulin sa barangay. Yun po yung dyan, nakasaad yan sa local government code. Yung proseso kung papaano suspendihin ang isang elected official, particular sa barangay, yung punong barangay. Yan sa may Santa Maria. Oo. Yan na pinag-uusapan sa ngayon. So, may punto si Kapitana doon, Kapitana Ranas, dahil wala pa siyang natatanggap na suspension order. Siyempre, aakto pa siya, pwede pa siyang mag-conduct ng session sa barangay dahil wala pang suspension eh. Ang maganda dyan, ilabas nyo yung unang video. Oo. Kasi ang nilabas sa social media nung nandun na si dating Councilor Melvin Ranas. Oo. At kinukompronta niya nga yung isang matangkad na tao na mansasalita ko noy ang babangil di man. Ay, mali Sa barangay hall, tingnan mo naka-uniform pa nga kapitan, mga kagawad. Actually, Diba? kung yan may kaso rin yun na kung pwede nilang kasuhan yan yung ginawa niyang Depende na rin kung ano rin ang plano nung barangay, ng barangay official. Oo. Nagbibideo doon. Yung mga ibang nagkokomento naman, siyempre, social media tanay, no, ang tulabalay nananangda si Katula. Dapat tanongin niyo yung punot dulo. Kung ano po Ano ang ba ang motive. bakit nandun na si Councilor Melvin Ranas? Oo, tama. Dahil nga, gigipitan da ko no, may kapitan. Yung asawa niya. Lumusob nga doon sa mga nakita mo, nasa barangay hall nga sila eh. Oo. Siyempre, si Kapitana ko no, tinawagan to yung asawa to. Tas sino bang magiging sandigan niya, sandalan niya, di asawa to. Correct. Yung video, nung nandun na yung asawa niya. So yun po, Yung unang parte, ano ba ang purpose nung isang lalaki doon? Yung nagbibideo, bakit nandun sila sa barangay hall? Di ba? So yun ang dyan. Dapat na tignan yung punot dulo. Balansihin yung At tanungin ninyo yung suspension ay pwede nyo namang itanong din dyan. Tama yung sinabi mo dyan sa may Sangguniang. kaya sa DILG. DLG. Ay bakit hindi pa sinasabi yung suspension? Sasabihin dyan ay gumugulong pa ho sa Sangguniang Bayan. Correct. At tapos ho dito sa Blue Ribbon Committee ay iti-turn over sa Office of the Mayor para Pirmahan yung tapos ibibigay sa DLG. DILG. So yun ang proseso dyan.
Sa aming pagbabalik, talakayan din natin ang issue tungkol doon sa gumugulong din. Puro gulong na lang. Gumugulong. Diba, tuloy-tuloy na talagang gugulong sa mababang kapulungan itong Magna Carta for Barangay. Ating pong tatalakayan niya makalipas na po ng ilang paalala. Ang puta-putang ilang balita. Huwag niyo akong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang ilang sunata. San ang puta-putang ilang impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parang aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Ay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Mangon na sa
Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabi Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:07 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Mac Terrio Lingkor at Magti Pangasinan Dennis Muharis, at kasama din natin si kapaborito Errol Hurado. Diyan sa may technical control, ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakhal. At sa aking gawing kanan, nandyan ang ating station manager, Joey Baby. Masipag talaga itong si Manager Joey Baby. Well, good morning kay Edelberto Peralta Jr. Ng Alaminos City. Magandang umaga. Si Susana Bungar Bustamante, nabati ko na ito. May mga reaction dito. Okay, basahin natin mula kay Emily Ramos. Mga idol, best actor si Madriaga, galing umiyak, sabi niya. Elpidio Centeno, he was crying because he cannot bear the lies anymore. Para may kanta. Crying time again. Ronaldo Ocampo, if the enemy is the strongest, they will use many weapons, and the weapons used will be run out of bullets. Si Ren Mejia, naka-script ang pag-iyak, kunwari, sad si Madriaga. Roby Aquino, mga sir, wala naman na masabi kung ano iniyakan ni Madriaga. Okay. Alas 7:09 ng umaga. Good morning sa mga... kumusta na si Caramel de la Cruz, at Madam Geraldine Muñoz de la Cruz, samaan kayo naroon, nandito lang kami. At ganun din si Shari Pitirado ng Alaminos City, magandang umaga. Si Lolo Orpilia, Orpilia, magandang umaga. Biniber sa Susa, Puntillas, magandang umaga. Si Priscilla Abilia Buaga Solis, magandang umaga. Romeo Hines Doktor, magandang umaga. Si Wing Bostria Humeldi, magandang umaga sa inyo. Marie Mero Pulido, tagang Pantaw ito. Magandang umaga din kay Kathleen Lopez ng Barangay Poblacion Weste, Dagupan City. Dahil doon sa Amads Igyo ng Kalasyaw, Rebecca Haminya Taminyano ng Kalasyaw, Esther Ramos ng Barangay Mangkop, magandang umaga. Si Marivic Rivera Balason ng Dasul, magandang umaga. Jessica Bulataw ng Gasol, magandang umaga. Si National ni Brampo, magandang umaga sa iyo dyan sa may Mabini, Pangasinan. Huli ni Basa Labrias ng Bimaloy. Dumako tayo sa alam pa mga issue. Itong magandang balita para sa mga barangay official, mula sa punong barangay hanggang sa barangay Tanuds. Sapagkat umuusad na sa mababang kapulungan ng Kongreso ang Magna Carta for Barangays. Napakagandang balita, napakagandang pakinggan. Yan ba'y tuloy-tuloy na uusad talaga yung naturang panukala na yan? Ang Magna Carta for Barangays, tulad ng House Bill number 3927 at House Bill number 7079,
ay naglalayong kilalanin ang mga opisyal ng barangay bilang regular na empleyado ng gobyerno. Oh, di ba? Napakagandang pakinggan eh. Oh. Ito ay dahil bibigyan sila ng buong sweldo. Meron silang GSIS, medical benefits at retirement pay. Sa halip na honorarium ang kailang natatanggap. So napakagandang pakinggan kapaborito Errol, itong Magna Carta for Barangays na ito ay gumugulong na sa mababang kapulungan ng Kongreso. Dahil mabibigyan sila ng mga insentibo. Yung insentibo, yung sweldo, GSIS, medical benefits, retirement benefits, diba? Ang layunin nito ay upang palakasin ang lokal na ekonomiya at suportahan ang mga frontliner sa komunidad. Sa ilalim ng panukala, ang mga punong barangay, mga kagawads, iski chairperson, secretary at treasurer ay ito ituturing na regular na empleyado ng gobyerno kung maaprobahan. Salary grade na sila hindi na honorarium. Sa halip na ito nga ay tatanggap sila, sa halip na honorarium ay sila ay tatanggap na ng fix na buwan ng sahod na ayon sa Salary Standardization Law. Kasama na ang 13th month pay. Napakaganda. Batay sa Salary Standardization Law, ito ay nagsasaayos at nagtataas ng sahod ng mga kawani ng gobyerno, kabilang ang mga guro, mga pulis, mga sundalo, at kung sakaling naaprubahan at magiging batas ang Magna Carta for Barangays, siyempre, kabilang dyan sa naturang batas na yan, di ba? Kaya nitong gawing makatarungan ang sahod. Itaas ang moral at gawing competitive ang sahod sa gobyerno at maging ang barangay. Ang salary grade ay nakabatay sa kailang depende sa liit, laki ng barangay. Siyempre, hindi rin pare-pareho yan. Correct. Kasi pag sinabing salary grade, kunyari lang salary grade, ito, sample ko lang, 10. Kunyari lang. Kung hindi porket salary grade 10, pare-parehas na ng amount, hindi. Magkakaiba. Magkakaiba rin yung 10, yung salary grade 10, iba-ibang amount yun. Correct. Parang sa mga LGU, di ba? Ang yung pag sinabing salary grade 24. Ayan ka na naman. Sa kakakalikot mo dyan. Anong ako dito? Bakit napindot na naman ito? Ayan. Daliri mo kasi napakakit. Bakit sige. Ang Magna Carta for Barangay ay matagal nang sinusulong. Sa haba ng panahon, ang mga barangay, opisyal ng barangay, mula punong barangay down to the barangay hanggang pababa, nakatingala sa langit. Nag-aantay ng kasagutan. Mula sa mga mambabatas. Ayan, ang mga barangay official ay nagsisilbing unang linya ng depensa o kaya yung tinatawag na frontliners. At siyempre, kaakibat ng gobyerno, yung mga frontliners sa barangay, di ba? Sila ang unang nilalapitan sa oras ng sakuna. Tama, No walay gulo ang gano'n nogip sa barangay official. Ay laanda at abong. At yung mga iba pang pangangailangan. At yung mga humihingi ng mga advice. Diba? Si Karaso manunaan ditan at barangay. Ganun pa man, sa kabila ng kailang crucial na papel, sila ang madalas na may pinaka mababang natatanggap mula sa gobyerno. Walang sapat na benepisyo at walang seguridad sa trabaho. Kaya naman napapanahon na at nararapat lamang ang muling pagsusulong
ng House Bill number 3533 o Magna Carta for Barangays. Sa kasalukuyan, ayon sa Local Government Code, ang mga opisyal ng barangay ay tumatanggap lamang ng minimum na honorarium. O, di ba? Wala pa kasi yung batas eh. Bukod sa dagdag sahod, ang panukalang Magna Carta ay upang makatiyak ang mga opisyal ng barangay ng kanilang security of tenure. Oh, yan, oh. Na hindi sila basta-basta matatanggal at magkakaroon ng regular na katayuan. Kung sakali man na maaprubahan ang panukalang batas, magkakaroon sila ng benepisyo gaya ng PhilHealth, Pag-ibig, SSS, insurance para sa mga mga barangay official o kaya mga tanods o BHW na itinataya ang kailang mga buhay pagrespondi, ba? O kaya na sana po maaprubahan itong naturang Magna Carta for barangay. Sinasabing long overdue. Matagal nang dapat na ipasa ang batas na ito. Marami ng mga congressman ang nagsipagtapos sa tungkulin. Ngunit nanatiling pangako sa mga grassroots leader. Napako, no? Panahon na upang itigil ang puro pangako. Ang Magna Carta for Barangays ay hindi luho kundi pangangailangan para sa isang mas epektibo at makataong lokal na pamahalaan at walang seguridad sa trabaho. Dapat na isulong yan eh. Kaya nga dapat ito ay napapanahon na at nararapat lamang ang muling pagsulong nitong Magna Carta for Barangays. Sa kasalukuyan, ayon sa Local Government Code, ang mga barangay official, ayun nga sinabi natin kanina, yung tumatanggap lang ng honorarium. Bukod sa dagdag sahod, ang panukalang Magna Carta ay upang makatiyak ang mga barangay o opisyal na barangay ng kanilang yung security of tenure at kung ano pa. Ito, meron akong isa-cite na sample dito. Ang Magna Carta sa barangay ay ito ay para sa mas malinaw na karapatan, benepisyo at proteksyon para sa mga opisyal at manggagawa ng barangay. Sino ba ang pwede? Una, yung barangay kapitan, yung mga kagawad, treasurer secretary, barangay tanod, BHW, daycare workers at iba pa. Ayan. Ito nga yung ano ba ang nilalaman ng Magna Carta ito? Para lang sa kaalaman ng mga barangay official, tagapakinig po natin na barangay official at yung mga nag-iisip o nagpaplanong tumakbo sa barangay. Ito po ang benepisyo. Proposed benefits. Dito kasama nitong Magna Carta. Regular na honorarium. Ayan. O sahod. Salary grade. Hazard pay at allowance. Insurance coverage. Halimbawa, may GSIS. Tama. Retirement benefits at pension. Ayun. Medical at hospitalization assistance. Kasama na rin ang legal assistance. Ayan. So, antayin natin, na kung talagang ililinaw po namin, hindi pa po ito ganap na batas. Nandun pa sa Kongreso. Ito po ay panukala pa lamang po. Panukala pa lang kasi marami silang mga tinatalakay diyan na dapat na gawin para sa ganun ay mabago at magiging batas ang naturang panukala. Maraming mga house bill diyan ilan ito maraming version na pala ito. Marami. Sa House of Representatives ay maraming version. Marami. At merong version na Magna Carta for Barangay dati pa. Ito, Richard Gordon pa. Oo nga. Wala na sa kanyan. Ito, Ralph Recto. Wala na Kaya nga. Pero ito, nandito, JB Ejercito. Ayan. Senador. Ito, si Christopher Bongo.
Oo. Yan yung mga may version. Oo. Kaya sana po uusad na yan hanggat ma-approvean dyan sa mababang kapulungan, mapunta doon sa Senado, mapunta sa plenaryo, pag-usapan nila sa plenaryo bago akyat sa Office of the President. Kung sakali man. Siyempre, magpapakitang gilas ngayon yung mga yung mga nandyan sa mababang kapulungan, nandyan sa Senado dahil palapit ng palapit ang barangay at SK eleksyon. Tulad ng mga nakaraan, di ba? Nung malapit ng yung eleksyon ng 2025, nagpakitang gilas sila na may postponement ng barangay election, di ba? Ganyan yan eh. Papakitang gilas sila. Ito ngayon na naman. Binubuhay na yung Magna Carta for Barangays dahil malapit na naman ang barangay at SK eleksyon. At siyempre, pagkatapos ng barangay at SK eleksyon, presidential election. Antayin natin, baka mamaya mahiko na naman dyan, gugulong na kung na naman, postpone. Sana wala na. Dahil kung na nasa batas na yung talagang ay tinakdang pizza araw ng barangay at SK election. Siyempre, pag magkaroon ng postponement na naman yan, unconstitutional. Magina Corda, magandang umaga. Pwede pa tayong mag-exercise sa engineer. Take it away. Mag-exercise tayo. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Calasiao. Uy, si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny the Twin, magandang umaga. Councilor Mike Sison. Si Councilor Joppy Loresco. Si Kapitan Saldi Bauson. Si dating Councilor Gerald Official. Magandang umaga. MDRRMO Ed Villacurta, magandang umaga. Si former Liga President Carlito Dion, magandang umaga. Si Calvin Kulot, Joel Calbu. ayan. Si Engineer Art Gaspar, magandang umaga. Wala na makakalaban niya ito. Itong darating na barangay election itong Sibuan. Engineer Gaspar dyan sa Ambuton. Ay, oo. Wala na. Yung laban. Si Madam Jubeta Apiado Esteves, magandang umaga. Madam Mami at Boss Carlo, magandang umaga. At gawin din si Sarbayan, magandang umaga. Sergeant Esteves, magandang umaga. Arturo Eustaquio dyan sa LGU Calasiao. Sino pa? Si dyan sa may Mahaldan, si Councilor Chineros Flores, magandang umaga. Si Vice Mayor Johnny Cabrera, good morning. Yung kaibigan natin dito sa na malakas ang radyo sa Anulid. Si JML, si Sir Jonar Lapore, good morning. Magandang umaga po sa inyo. At ganun din, magandang umaga sa mga tagapakinig natin dyan sa may First District na kinabibilangan ng 9 na bayan at 1 syudad. Ayan. Magandang umaga po sa inyo. Si Arlen Bugarin Humeldi. Nasa Hong Kong ito. Magandang umaga. Si Sir Ben Gab Obellanos, good morning. Ayan, magandang umaga. Si Yayo Yoko Batutay. Magandang umaga din sa inyo. Nida Damasco Layusa ng Alaminos City, magandang umaga.
Si Mayra Meriti Lapid, magandang umaga. Sylvia Romero, si Mary Grace Migano Del Monte. Magandang umaga. Dyan sa may Barangay Bulag, malapit lang yung Kalang Barangay Pista. Magandang umaga kay Kapitan Leonard Paragas. Yung mga kapistahan ngayon, medyo... Oo. Tipid-tipid. Pagtitipid. Ayan. At pwede namang mag-celebrate, pero hindi ganoon kabongga tulad ng nakagawian. Ayan. Ernesto Balikat, magandang umaga. Si Lisa Sim, magandang umaga. Mar Pasqua, magandang umaga po sa inyo. Joby Riolalas ng Sanggintin, magandang umaga. At sa lahat ng mga nanonood sa kanilang mga Facebook, magandang umaga sa inyong lahat. Yung mga nakikinig sa kanilang mga radyo, sa kanilang tahanan, magandang umaga. Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Malakas ang pangangatawan. Yung mga early riser, yung mga maagang nagigising, mga magsasaka, mangingisda. Mga mangingisda, kahit gabi, nandyan sila sa laot. Wala rad. Tao. Hindi tao. Diyan, alog man. Tao. Dagat. Sa dagat, sa laot. Laot. Tama ba? Hindi, baliktad. Ha? Tama, laot. Laot, tama. Tao, alog. Wala tao. Tao, alog manaya. Magandang umaga po sa inyo. Diyan sa may Region 1 Medical Center, magandang umaga, yung mga nakikinig diyan. Don Ramon Bautista, good morning. Ayan. At sa lahat ng mga nakasubaybay sa ating palatuntunan, maraming salamat po sa inyo. Wala na po tayong sapat na oras. Bukas ulit. Kaya kayo po pansamantalang namamaalam sa himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon ng Cora, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakar. Sa aking gawing kanan si Station Manager Joy Baby. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknaay Baloy dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito.